Una po. Ngayong naganap na ng Diyos Ama ng Panginoong Jesucristo ang muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo at pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglubog ng Espiritu Santo sa muling isinilang sa binyag. Maging matatag naman ang batang ito sa kanyang pakikiisa kay Kristong Haring Paring Propeta ngayon at kailanman. Amen. Amen. Ang gamit ng binyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo at ang dakilang karangalan ng mga sa diwa natin ang isipan sa Jesucristo na buhay siya ay ating Panginoon natin. Bakit? Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ang bagong niya sa tulong ng mga magulang bilang ang ina naway mag-aral ito sa kanyang puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon. Amen. Pasalin natin ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasamin ang kaharian mo, sundin na loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami na aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa mga sala, para lang pagpatawan namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso, tiadya mo kami sa lahat ng sama. Amen. Sa mga maglilihin, ating ipagkatiwala ang mga bagong binyag, Aba, Ginoong Maria. Napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Kayo ng makapangyarihan ng Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Sa po ang ating binyag. Salamat sa Diyos.
niyo. O yan, o, sa kabila.